Ito ang Tagalog Recap. Ngayong araw ay ipapaliwanag ko sa inyo ang kwento ng isang drama, romance, thriller at sci-fi film na Z for Zakaria. May mga spoilers, kaya ingat. Anne Burden. Naninirahan sa isang post-apocalyptic na mundo dahil ang karamihan sa mga resources ng mundo ay nawala dahil sa radiation. Ang tanging kasama niya ay ang kanyang aso na si Faro at magkasama sila sa bukirin ng kanyang pamilya. Siya ay namumuhay sa isang paulit-ulit na pang-araw-araw. Karamihan sa kanyang ginagawa ay ang paglalagay ng mga bitag para sa mga ligaw na hayop. Isang araw, nakatagpo siya ng isang bagon sa isang lumang kalsada at interesado sa mga nilalaman nito. Nakarinig sina Anne at Faro ng mga yabag sa malayo, kaya nagtago sila sa kalsada at nakita nila ang isang tao na nakasuot ng hazmat suit. Palihim nilang sinundan siya hanggang sa tuluyan na niyang ibunyag ang kanyang sarili. Sa loob ng suit ay isa pang nakaligtas na nagngangalang John Loomis, na isang inhinyero. Matapos matiyak na ang lugar ay walang radioactive air, tinanggal niya ang kanyang suit at ikinagalak na sa wakas ay makalanghap na siya ng sariwang hangin. Sinundan siya ni Anne at Faro sa malapit na talon kung saan naliligo si John. Dahil alam niyang kontaminado ang tubig, inutusan siya ni Anne na umalis dito. Ngunit nabigla si John nang makita siya. Sa halip, tinutukan niya ito ng baril at pinaputukan sa malayo bilang babala sa pag-aakalang siya ay masamang tao. Sa wakas, pinakinggan ni John si Anna at umalis sa tubig. Ang tubig ay nakaapekto sa kanya kaagad, kaya nagmadaling bumalik sa kanyang bagon para kumuha ng gamot. Sa tulong ni Anne, muling nanumbalik ang lakas ni John matapos iturok ito sa kanya. Hindi lamang niya ito hinugasan, kundi tinatanggap din niya ito sa kanyang tahanan. Habang nagpapahinga si John, dinala ni Anne ang bagon at nakita ang mga larawan ni John at ng isang babae na maaaring naging asawa niya. Sa loob ng maraming araw, si John ay nagpapahinga sa higaan, ngunit tiniyak ni Anne na matatanggap niya ang pangangalagang kailangan niya. Isang gabi, narinig niyang binabangungot ang kanyang kawawang bisita at pumunta siya sa kanyang silid upang bantayan siya habang natutulog ito. Nangihina si John sa bawat araw at si Anne ay nakabantay sa kanya sa tabi ng kama. Taos-puso siyang nagdarasal para sa paggaling ni John at lubos niyang hinihiling na makasama niya pa ito ng mas matagal. Kapansin-pansin, ang kalusugan ni John ay nagsimulang bumuti. Dahan-dahang naging bahagi ng buhay sa pang-araw-araw ni Anne. Pareho silang mapagkumbaba na nag-uusap tungkol sa buhay bago ang apocalypse habang si Anne ay nagpapakita ng isang picture album ng kanyang pamilya. Naiwan siyang mag-isa pagkatapos maglakbay ang iba pang miyembro ng kanyang pamilya upang mahanap ang iba pang nakaligtas, ngunit hindi na sila bumalik. Lalo na miss ni Anne ang kanyang nakababatang kapatid na sobrang close niya, kaya ipinakita niya kay John ang isang larawan nito. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, bumangon si Anne at niyakap si John, isang kilos na matagal na niyang hindi nagagawa. Kinabukasan, lumabas si John ng bahay upang panoorin si Anne na nagtatrabaho sa paligid ng bukid at napansin ang isang lumang traktor. Ayon kay Anne, naubusan siya ng gasolina noong nakaraang taon at mula noon ay hindi na ito nagamit. Tinuruan ni John si Anne kung paano magbomba ng gas ng mano-mano mula sa isang abandonadong gas station na malapit sa kanila. Sinunod niya ang kanyang mga turo na nakasulat sa papel at kalaunan ay nagtagumpay sa pagkuha ng sapat na gas at nagpaandar sa wakas ng traktor na matagal nang hindi nagagamit. Sa hapunan, napansin ni John kung gaano karelihiyoso si Anne. Ikinwento niya ang tungkol sa kanyang paglalakbay bago siya matagpuan ni Anne at sinabing nakatira siya sa ilalim ng lupa. Umalis si John dahil hindi na niya kaya pa na naroon ang hindi nakikita ang araw at ang langit. Pagkatapos, nagtanong si Anne tungkol sa asawa ni John pagkatapos makita ang larawan sa kanyang bagon. Ngunit sinabi niya na ito ay isang batang babae lamang mula sa nakaraan. Nang gabing iyon, pareho silang nakadama ng matinding pagkahumaling sa isa't isa, ngunit ang mga pag-iisip tungkol dito ay binabaliwala. Si John at Anne ay pumunta kinabukasan sa tabi ng lawa kung saan inalok niya ito ng sariwang isda, isang pagkain na hindi niya naranasan sa mahabang panahon. Habang nasisiyahan si John sa kanyang masaganang pagkain, naaalala ni Anne ang huling taglamig nang siya ay muntik ng magyelo at mamatay sa gutom. Dahil sa sirang generator niya, hindi siya nakapag-ipon ng isda at iba pang pagkain sa loob ng refrigerator. Nang marinig na mayroon siyang generator, nag-alok si John na ayusin ito. Umaasa na makakatulong ito sa kanila ng mag-imbak ng mas maraming pagkain. Habang inaayos ito, naniniwala si John na magagamit nila ang kontaminadong talon bilang pinagmumulan ng hydroelectric power.
Maaari itong gumana sa isang water wheel na gawa mula sa mga tabla at kakahuyan ng simbahan na nangangahulugan na ang banal na gusali ay dapat gibain upang makuha ang mga materyales para dito. Naging hindi komportable si Anne sa kanyang panukala at sinasabing itinayo ito ng kanyang ama at nangaral doon tuwing linggo. Ang gusali ay higit pa sa isang estruktura para sa kanya dahil nagtataglay ito ng malalim na sentimental na halaga. Matapos hikayatin si Anne ng ilang beses, nagpasya si John na huwag nang ituloy ang proyekto. Sa mga sumunod na araw, nagtutulungan sila sa paligid ng sakahan upang matustusan ang pagkain at iba pang mapagkukunan nito. Kasabay din nito ay pareho silang nakakakita ng mga kapintasan sa isa't isa na nakaugat sa kanilang etika sa trabaho at espiritual na paniniwala. Sa abandonadong mini-mart, nakita ni Anne si John na lasing habang may mga bote ng beer na nakapalibot sa kanya. Kinukutya siya ni John dahil sa pagkonsumo ng lahat ng matatamis na bagay sa mga estante, ngunit hindi ang mga beer sa refrigerator. Sa kabila nito, tinulungan siyang bumangon ni Anne at iniuwi siya upang makapagpahinga. Habang tinatanggal niya ang kanyang maruming damit, nabalisa si John at sinisigawan siya dahil sa labis na pagtulong sa kanya. Ang pagiging mahiyain ni Anne ay lumabas dahil hindi pa siya nakakasalamuha ng kagaya sa pag-uugali ni John, kaya takot siyang lumabas ng silid. Kinaumagahan, napagtanto ni John ang kanyang kasalanan kaya't siya ay nag-alok ng kanyang taos-pusong paghingi ng tawad na kung saan si Anne ay kusang loob na tinanggap. Patuloy silang nagtutulungan na parang walang nangyari kagabi. Sa hapunan, sinurpresa ni Anne si John ng isang bote ng alak at pinagsaluhan nila ito. Matapos ang ilang baso, pareho silang nalasing at sumayaw na magkasama sa sala. Ang sandali ay unting-unti nagiging mainit at humantong sa kanilang unang halik. Silang dalawa ay umakyat sa taas at dumating sa bingit ng pakikipagrelasyon, ngunit nag-aalangan siya. Sa kanyang opinyon, ang pagkakaroon ng relasyon kay Anne ay ganap na magbabago sa mga bagay sa pagitan nila, ngunit hindi nito binabago ang katotohanan na gusto niya siya. Idinagdag din niya na kailangan nila ng mas maraming oras upang makilala ang isa't isa at niyakap niya si Anne. Sa isang regular na araw na pagsubaybay sa bukid, napansin ni Anne ang mga pagbabago sa kanyang mga bitag at si Faro ay mas nasasabik. Ang kanyang aso ay nawala sa kanyang paningin at habang sinusundan niya ito, ang ikatlong nakaligtas, si Caleb, ay nagpahayag ng kanyang sarili. Sinabi na kaibigan niya si Faro dahil ilang araw na siya sa bukid. Humingi siya kay Anne ng isang basong tubig. Dinala siya sa bahay ngunit nagulat siya kay John na may hawak na rifle. Nang humupa ang kaguluhan, ibinahagi ni Caleb na lumakad siya ng 50 milya mula sa isang minahan upang maghanap ng pagkain at iba pang mapagkukunan nito. Siya ay malugod na tinatanggap sa bukid, ngunit sinabi ni John na kailangan niyang magkampo sa labas pansamantala dahil may nadetect siyang radiation. Gayunpaman, ang mabait na kalikasan ni Anne ay hindi nakatiis na iwanan ang sino man sa labas habang tinatamasa niya ang kaginhawaan ng kanyang tahanan. Silang tatlo ay nagsalo-salo sa pagkain at nagkwento tungkol sa kanilang mga kakilakilabot na karanasan. Sinabi ni John na bago makarating sa bukid, nakakita siya ng isang may sakit na binatilyo habang nababalutan siya ng dumi. Sinubukan niyang alagaan ng bata, ngunit ang kanyang katawan ay masyadong mahina. Nakiusap sa kanya ang bata na patayin siya dahil sa awa, isang aksyon na obligado siyang gawin. Sa kabilang banda, ibinahagi rin ni Caleb ang isang traumatikong karanasan sa loob ng minahan kung saan siya nakulong. Sa kanyang unang linggo, nakita niyang maraming lalaki ang nagpapatayan dahil sa kanilang kakilakilabot na kalagayan. Pagkatapos kumain, nilibot ni Anne si Caleb sa bahay habang nakaramdam ng selos si John. Paulit-ulit na pinaaalalahanan ni John si Anne na kilalaning maigi si Caleb dahil wala pa silang alam tungkol sa kanya at maaaring mapanganib siyang tao. Nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo tungkol sa pag-iisip ni John tungkol sa ilang mga isyu at dumating sila sa paksa ng batang lalaki na pinatay niya. Si John ay nakaupo kasama si Anne sa mesa at ipinahayag na ang batang lalaki na pinatay niya ay ang nawawalang kapatid ni Anne. Nawalan ng mga salita. Hindi man lang magawang tingnan siya ni Anne sa mata, pinipigilan ng kanyang mga luha sa kanyang narinig na balita. Nang sumunod na araw, nagpasya sina John at Caleb na manghuli ng pabo. Habang naglalakad sila, binigyang diin ni Caleb na ang kanyang espiritual na koneksyon kay Anne ay nagmumungkahi sa kanyang pagmamahal para kay Anne na hindi tinatanggap ni John. Kung ikukumpara sa seryoso at lohikal na personalidad ni John, si Caleb ay mas kalmado at madaling pakisamahan. Pareho silang naglalakad sa kalapit na talon kung saan ipinaliwanag ni John ang nakanselang proyekto tungkol sa gulong ng tubig na maaaring pagmulan ng kuryente.
Sa hapunan, dinala ni Caleb sa mesa ang water wheel project at hindi komportable dito si John. Ipinaliwanag ni Anne na may lugar ang gusali sa kanyang puso, ngunit bukas na siya ngayon sa ideya ng muling pagtatayo ng ibang bagay. Nagulat sa kanyang tugon, sinabi ni John kay Anne na hindi niya kailangan ituloy ang proyekto ng tubig kung hindi pa siya handa. Dahil na pressure sa mga sinabi ni Caleb, nagbigay si Anne ng go signal upang wasakin ang simbahan para sa mga materyales. Kinabukasan, nagsimula ang trabaho sa water wheel project habang kumukuha sila ng kahoy mula sa sagradong gusali. Dahan-dahang nagiging istruktura ang gusali hanggang sa wala nang natitira kundi isang alaala ng ama ni Anne. Habang ginagawa ito, nagsimulang magkaroon ng magandang ugnayan sa pagitan nila Anne at Caleb na agad namang napansin ni John. Habang umuusad ang proyekto ay ganoon din ang kanilang nararamdaman. Pagkatapos ng demolisyon, naglakad sina Anne at Caleb sa kakahuyan at nagpunta sa kalapit na kuweba. Pinag-uusapan nila ang kanilang ibinahaging pananampalataya sa relihiyong Kristiyano at sinabing ito ang tanging bagay na nakakapagpatuloy sa kanila. Sa kanilang pagdating pabalik sa site, si John ay nakagawa na ng maraming pag-unlad sa water wheel. Nang gabing iyon, hiniling ni John na makipag-usap kay Anne ng pribado at sinasabing kailangan niyang sabihin sa kanya ang isang bagay na mahalaga. Dahil naramdaman ang atraksyon sa pagitan ni Anne at Caleb, sinabi niyang pinahihintulutan niya itong makipagrelasyon kay Caleb. Gayunpaman, nagulat si Anne na sinabi niyang iyon dahil mayroon siyang sariling kamalayan na malaman at ituloy ang anuman o sino mang gusto niya. Ang kanyang mga salita ay nagpatalsik kay Anne kaya lumabas siya ng silid. Silang tatlo ay sinimulan agad ang proyekto at sa mga sumunod na araw sa paggawa ng water wheel, sila ay naging matagumpay. Pagkatapos ng kahangahangang pag-unlad, nagdaos sila ng isang selebrasyon para sa kanilang tagumpay. Pagkatapos ng ilang inumin, nagpasya silang lumubog sa lawa kung saan patuloy silang nagsasaya. Nang naging sobrang lamig, nagpasya silang bumalik sa bahay at tapusin ang gabi. Hindi nagtagal, maluhaluhang ipinahayag ni John ang kanyang pagmamahal kay Anne, ngunit nahihirapan siyang paniwalaan ito. Hawak kamay niya ang lasing na si John habang pauwi at ginagabayan siya habang nakahiga ito sa kama. Narinig ni Anne na gising pa rin si Caleb sa kanyang silid mula sa pasilyo kaya naglakad siya patungo dito, umaasang mapapansin niya ito. Binuksan ni Caleb ang pinto at tinanggap siya sa loob bago sila magtalik pagkatapos ng ilang araw na pagpapalitan ng malanding tingin. Sa pagsikat ng araw, lumaki ang tensyon sa dating mapayapang bahay dahil sa hindi opisyal na pagmamahalan. Habang papunta si Caleb sa balkonahe para maupo kasama si Anne, agad na nakakuha ng ideya si John kung ano ang nangyari noong nakaraang gabi. Nang maglaon, natapos ni John at Caleb ang istruktura at inilipat ang flume sa itaas ng talon. Habang si John ang namamahala sa pagpapanatili ng mga lubid sa lugar, ginagawa ni Caleb ang mas mapanganib na trabaho upang ma-secure ang flume sa lugar. Dahil nakasuot ng hazmat suit, nadulas si Caleb habang umaakyat sa lubid, ngunit sa kabutihang palad ay nahila siya ni John sa tamang oras. Habang kinukuha ni John ang mga lubid para itabi ang mga ito, nadulas muli si Caleb dahil sa lumot, ngunit muli siyang hinila ni John. Gayunpaman, pinigilan ni John ang paghila at ang dalawang lalaki ay masinsinang nagkatinginan habang si Caleb ay nakatulala pa rin sa gilid ng bangin. Pagkatapos, bumalik si John sa bahay na mag-isa kung saan humingi ng paumanhin si Anne dahil hindi malinaw ang kanilang relasyon. Pinutol siya ni John sa gitna ng pag-uusap nila at sinabing nagpasya si Caleb na umalis at maglakbay patimog. Nagulat si Anne, ngunit hindi siya nag-aksaya ng anumang segundo at tumakbo palabas. Umaasang naroon pa rin si Caleb. Nang hindi siya nakita, si Anne ay nanahimik dahil sa nakakabiglang pangyayari. Samantala, nakatayo si John sa gilid ng bangin kung saan naroon si Caleb noon at sinuri ang lalim ng talon. Matapos ang mga araw na pagdamdam sa biglaang pagkawala ni Caleb, nalaman ni Anne na naibalik na ang kuryente sa bahay. Masaya siyang tumakbo palabas at nakita ang kanyang pinakamamahal na organ sa kamalig, kung saan tumutugtog siya ng isang himno. Maya-maya pa, pumasok si John at nakikinig habang pinapalakpak ang kanyang mga kamay na para bang nakararamdam siya ng bigat ng kanyang ginawa. Sa pamagat lamang, ang mga konsepto ng Biblia ay may kaugnayan sa pelikula. Bagamat inilalarawan ng post-apocalyptic setting ang katapusan ng mundo, may hahambing dito ang simula kung saan isang lalaki at babae lang ang nabuhay sa mundo. Tulad sa halamanan ng Eden, sumuko si Anne sa tukso at naghanap ng kasiyahan na si Caleb. Ang dahilan sa likod ng pagkawala ni Caleb ay hindi isiniwalat. Namatay man siya o talagang umalis, si John lang ang nakakaalam.
Ang relasyon sa pagitan ng dalawang lalaki ay kahanay ng biblikal na kwento ni Abel at Cain na ang tunggalian ay nauwi sa isang trahedya. Subscribe para sa mas maraming video na katulad nito. Pindutin ang notification bell at mag-iwan ng like dahil malaking tulong ito sa channel. Salamat sa panonood.